Sa Urdaneta City naman po, formal ng pinasinayaan kahapon na May 4 ang bagong gusali ng Barangay Hall sa Barangay Palina West. Isang proyektong inaasang magpapabuti pa sa paghahatid ng serbisyo sa mga residente. Ayon kay Urdaneta City Mayor Julio Paraino III, itinayo ang bagong barangay hall na may layuning umano na makapagbigay ng mas maayos at epesyenteng sentro ng pamamahala para sa barangay. Gayunman, umaasa ang mga residente sa nasabing barangay na hindi lamang sa infrastruktura magtatapos ang inisyatiba, kundi masusundan ito ng konkretong programa para sa ikabubuti ng lahat. Sa panig naman ng barangay officials, tiniyak nila na magsisilbing sentro ang bagong gusali para sa mas maayos na koordinasyon ng mga programa at mas mabilis sa pagtugon sa pangangailangan ng komunidad. Samantala, hinihikayat naman ng mga residente na maging aktibo sa pakikilahok sa mga barangay programs upang matiyak ang mapapakinabangan ng husto ang bagong pasilidad. IFM News. IFM News. IFM News.